mga polisiya, programa at hakbang ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. approves nakakaraming Pilipino. Ito'y batay sa resulta ng pinakahuling tugon ng masa survey ng Octo Research. Si Ryan Lasigue sa sentro ng balita. Magdadalawang taon na sa pwesto si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Simula nung unang araw bilang Pangulo, pangako na niya ang pag-angat sa pamumuhay ng mga Pilipino. Ang mga pangakong ito, nararamdaman na daw ng karamihan ng mga Pinoy. Si Carl, kita na daw ang iginanda ng ekonomiya ng bansa, kaya naman ang resulta, umangat na rin daw ang buhay ng ilan sa mga Pilipino. For me, yes. Nasa tamang destination tayo kasi basically nasa ano kasi ako middle class akong tao eh. I consider myself as in the middle class. So I guess yung mga taxes na binabayaran namin, ako nakikita ko siya sa mga daan, yung mga nasa laylayan, medyo umaangat na sila ngayon. Ganito rin ang paniniwala ni Don Don na isang delivery rider. Kasi maganda naman ang tuloy-tuloy naman ng ano ang pag-unlad ng ekonomiya. Lalo pa sa serbisyo ng Lalo sa serbisyo ng gobyerno natin kay BBM. Sa pinakahuling survey na tugon ng masa 2024 na isinagawa ng Octa Research Group, lumalabas na karamihan sa mga Pilipino ang naniniwala na nasa tamang direksyon ng Pilipinas sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Marcos. Sa datos ng Octa Research, 64% ng mga Pilipino ang determinadong nasa maayos na lagay ang bansa. Mas mataas ito ng 2% kung ikukumpara sa 62% na nakuha sa tugon ng masa survey buwan ng Oktubre 2023. Kabilang sa pinagbasehan ng mga respondents ang mga polisiya, programa at hakbang na ginawa ng Pangulo para sa bansa. Isinagawang survey noong December 10 hanggang 14, nasa 1,200 ang respondents ng survey mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ryan Lasigue para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.